ito, lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. PCS o Lotto. Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCS sa puso ng bayan. Magandang gabi po muli sa lahat ng masisimulan na po natin ang third draw para sa araw na ito ng draw number 2058. Pangasinan, let's play Small Town Lottery. Timer ready. Number 22, 22. Ibabalik mo natin ang pinipiling numero para mapasama sa pangalawang pagpili. Timer ready. Number 20, 20. At ating number combination para sa ating third draw. Ang araw nito ay 22, 20 in exam order. Congratulations po sa lahat ng nanalo. Pumuli si Joker Martinez sa isang PCSO. Siguro sa pagtulong. Maraming salamat. Official result for July 27, 2024, 8:45 p.m. draw are numbers 22 and 20. Numbers 22 and 20 in exam order. Araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Buhay ginawa, kapwa-tao, asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao. Sa larong ito, lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. PCS o Lotto. Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok mayroon kang kasama.